Ipinaghahandog ng ABS-CBN mula sa produksyon ng Star Creatives ang isang bagong obra. Minsan lang magsasama-sama ang pinakamalalaking bituin sa isang dekalibreng. Sasaktan ka ng paulit-ulit kasi alam niyang mahal mo siya. At 7 taon ang buhay ko. Binigay ko sa'yo, Primo. At sa 7 taon na yun, isang beses lang ako nagsabing pagod na ako. Isang Thinking of the days gone by,